May balak ka ba bumili ng Skyline Super or may pera ka na pero hindi ka pa makapag-decide? Well, in this video, ibabike check natin tong Skyline Super, so don't skip. What's up mga kasikad? Ako nga palang kasikad bisdak nyo na si Dan, at kung bago ka pa lang sa channel, well, welcome sa pamilyang My Bike. At yun na nga mga kasikad, panibagong episode na naman at panibagong i-bike check naman natin itong Skyline Super. Maraming salamat nga pala sa Motion Bikes Concept for allowing us to have a video bike check ng kanilang mga models. Without further ado, umpisa na natin. But before tayo mag-umpisa mga kasikad, parang napapansin niyo itong highlight na nasa likod ko, which is the bike skin protector. Maraming salamat nga pala kay Tipid Bike Parts or kay Sir Romero Jez for sponsoring yung giveaway natin. Kaya kung hindi pa kayo nakapag-join sa giveaway natin, full mechanics on the previous video, link on the description below kung paano ba sumali sa pag-giveaway natin. So without further ado, umpisa na natin tong bike check sa Skyline Super. So Skyline Super with a SRP price of 8,800 and prices may vary mga kasikad, depending sa reseller or shop na pupunta nyo. Baka bumaba yung presyo or tumaas yung presyo. And start muna tayo sa kanyang frame. Ang frame nito mga kasikad is naka-aluminum alloy and external and internal cabling ito. Naka-internal cabling yung shifters niya mga kasikad. Naka non-smooth welding. So as you can see naman, hindi siya smooth welding at saka parang hindi pa uniform yung pagka-weld ng kaniyang mga joints. Mayroon siyang one bottle mount and glossy yung paint job niya guys. So okay naman din yung pagka-glossy niya, parang hindi siya budget meal na bike. Kasi as you can see, ang ganda ng pagkatira ng itong Skyline Super na bike. As you can see naman mga kasikad, mayroon siyang mud guards or lalagyan ng fenders. Okay na rin. And sa quality na yan, parang nasa average lang yung kaniyang aesthetic. Kasi yung pagka-welding niya is not really uniform and tsaka yung pagka-design or geometry ng kaniyang frame. Pang budget meal lang talaga, good for commutes. Dito naman tayo sa kaniyang fork. Ang fork nito mga kasikad is a non-lockout and as you can see naman, ang ganda ng kaniyang black stanchion. Kasi most of the stanchion sa mga fork ng mga mountain bikes is silver yung color. And glossy yung paint job niya guys with mudguard. So nagustuhan ko rin yung pagka-glossy yung paint job ng kanyang fork kasi hindi pinaspasan or hindi tinalian sa factory mismo. So good job Skyline. Dito naman tayo sa kanyang components mga kasikad. So ang saddle niya is Skyline yung brand and a soft saddle. Tinry ko tong sakyan or i-ride. Ang ganda niya kasi malambot siya. So good job Skyline. And yung adjuster na kanyang saddle is sad to say yung parang low quality, yung parang nalulost thread lang ng madali kapag palagi mong ina-adjust. So feeling ko, i-upgrade mo lang yan at okay na. Kasi nung una rin nakaranas ako ng mga ganitong mga saddle adjuster and nalulos thread talaga. And yung kanyang seat tube naman mga kasikad is naka-alloy with a brand na nakasulat na Skyline. And for me, okay na rin itong seat tube niya. Pero for me, kung decision ko is mas maganda if i-upgrade mo itong saddle niya kasi or saddle adjuster niya or yung seat tube mismo para hindi dali ma-lost thread. Yung mga medyo quality na rin. And quick release na rin ito mga kasikad, and sad to say hindi ko na measure yung seat tube niya kasi tinatamad ako i-dismount. So ang kaniyang stem naman mga kasikad is naka 110 ang measurement and positive ito. Ang kaganda ng positive mga kasikad is hindi naka-aggressive position yung katawan mo, meaning hindi sasakit yung likod mo. And naka-upright meaning mas straight yung likod mo and good for comfort. Very comfortable rin ito mga kasikad for commuting. Lalo
lalo na kung bike to work ka kasi hindi sasakit yung katawan mo, hindi ka naka-aggressive position na rin. And yung kanyang mga adjuster naman is maliliit kasi naka-upright position naman din or positive yung stem niya. And also yung handlebar niya is made of alloy and maganda na rin kasi naka-positive rin, pare siya. So good for mga beginners na naghanap ng bikes dyan na budget meal na rin, napasok sa kanyang budget. Yung top cap naman ng stem nito mga kasikada is naka-generic na rin and color black. And yung kanyang grips nga pala mga kasikad is naka-gel type, so hindi siya masakit sa kamay when it comes to handling the handlebar, syempre. So hindi parang magnanamb yung kamay mo, very comfortable yung feeling kapag nagra-rides ka. And dito naman tayo sa kanyang group set, which is the most important sa bike. So ang group set nito mga kasikad is naka Sensa MX-7. Yun nga, so ito ay may 3x7 speed or setup, and also ang kaganda nito mga kasikad sa kaniyang shifters is that hindi siya naka-combo shifter. So kapag mag-upgrade ka, hindi ka na magbibili ng isang shifter at isang hydraulic brakes. For me, good na rin ito kasi less gastos and more durable yung hindi naka-combo shifters. When I say combo shifters mga kasikad is naka-join na yung shifters niya and yung kaniyang brakes. So I will show you a picture in the screen. So yan mga kasikad, yan yung combo shifters. So ang kaganda nitong bike is hindi siya naka-combo shifters. Ang brake levers naman niya mga kasikad is naka-generic and plastic feeling siya guys, yung parang fragile siya. So mas maganda if i-upgrade nyo to kasi feeling ko parang mapuputol ito kapag mas pinigan nyo. I-hydraulic brakes na lang ito mga kasikad kasi more safe na rin and mas magipit yung or mas makapit yung brakes mo. Ang front derailleur naman ito mga kasikad is Saiguan and clamp type. And for me, itong mga Saiguan is makikita mo ito sa mga budget meal na mga bikes. Kagaya ng, if I'm not mistaken, yung isang brand rin ng isang model rin ng Skyline, naka-Saiguan na rin, which is okay naman din. Pero kung gusto nyo na mas trusted na mga brands, go for Shimano na mga components kasi trusted na yan, very trusted by the professionals. Ang rear derailleur naman ito mga kasikad is naka-Sensa MX-7. So of course, para walang problema sa compatibility. Ang kaganda nitong RD niya is that mayroon siyang RD protector. Ang use nga pala ng RD protector is to protect the RD or the rear derailleur kapag natumba yung bike mo or nagka-crash ka kasi pag naputol yung RD mo, malaking gastusin yan. Naka-best chain yung brand niya. So hindi ko alam kung best ba talaga to or hindi. Pero for me, let's give a chance din na to trust this best chain na brand. Ang cogs naman nito mga kasikad is naka 11 to 2080 with a brand na generic. So generic ito, wala siyang brand guys. So yun nga, to make the price low na rin, syempre generic na rin para budget meal talaga, pangmasang presyo. Yung brakes naman ito mga kasikad is naka mechanical brakes and yung brand niya is Yening. So parang very Chinese ito, and for me, if una kong i-upgrade is itong mechanical brakes niya. And with a rotors of 160. Wala siyang brand, generic lang din siya. Yung hubs naman ito mga kasikad is naka quick release and generic na rin, both front and rear. Ang tires naman ito mga kasikad is naka generic and nylon type. Ito yung 27.5 and ang kaganda nito mga kasikad is maliliit yung knobs niya, meaning this is for mga dito sa road lang, dito sa mga asfalto lang, sa mga highways natin kasi kapag malalaki yung knobs, mas kakapit yan sa soil or sa mga lupa or pang trail lang talaga. So itong Skyline Super is good for daily commutes na rin. And there you have it mga kasikad, ang Skyline Super with a price of 8,800. SRP lang po yan mga kasikad ha. So kung akong tatanungin nyo kung ano bang una kong i-upgrade dito sa bike na to, well, for me, kapag comfortable na kayo sa mga contact points, which is the grips, the handlebar, the saddle, and the pedals, kung comfortable na po kayo dyan, well, yung unang i-upgrade nyo is yung kaniyang hydraulics. So i-upgrade nyo yan sa hydraulic brakes para mas safe rin, and also good investment na rin itong hydraulic brakes. Kapag mag-trail kayo, makapit talaga yung brakes nito. So
hindi ka malulugi. At kung gusto nyo naman mag-upgrade ng comfortability, well, go for yung sinabi ko earlier, which is the grips, the handlebar, the saddle, the pedals, para mas comfortable kayo sa rides. Well, yung brake naman pwede na niyang i-later kapag wala kayong mga trails or mga long rides. And yun na nga mga kasikad, sana nakatulong itong video sa inyo at sana naka-clarify din itong video sa mga may balak bumili ng Skyline Super na 27.5 ang gulong. Also with the price na rin of 8,800. So I mean, this is a budget bike, lalong-lalo na ngayon which is in demand yung bikes. And also nag-increase na rin yung mga prices ng bikes natin, which is a sad news. And yun nga, kung ako ang papipiliin, well, I will go for Skyline Super. Pero kapag may budget naman ako, I will go for higher tiers na mga bikes kasi doon din naman tayo papunta mag-upgrade tayo tapos more gastos na rin if dito tayo bibili. So it depends na lang sa buyer siguro kung type niya mag Skyline Super kapag gipit na gipit talaga sa kanyang budget. And mabibili nga to mga kasikad sa Motion Bikes Concept. So feel free to contact them. They have a Facebook page. You can chat them or they have a number. Nakasulat lang po sa kanilang Facebook page. So ang pinaka-important part ng ating video naman mga kasikad is ang shoutout. So ritual na talaga yan. Isa na yun sa nakatatak sa ating mga puso. So shoutout ni Saiden, ni John Conejos, ni Angelo Garcia, ni Margo Gonzaga, ni R. James Moreno, ni Roland Albios. So kapatid daw ito ni Sir Tulits, yung may episode tayo na special gift ng Agent X Philippines yung na-interview natin. O nga, so maraming salamat po Roland Albios for supporting this channel natin. Ralph Maestro, so shoutout sa iyo po. Red Phantom XZ14, Rolly Daan, Gilbert Escala, Francis Dick Ruiz, Cortadril Alcoseba, G. Chris Rabadon, Jefferson Lumusad, ASDJ HJKL Ram, Dandan Sui, and Gemran or Gemran Baring. So maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta sa channel natin. At yun na nga mga kasikad, kung hindi pa kayo nakapag-join sa giveaway natin, make sure to join kasi ito yung first giveaway ng ating kasikad family. At saka kung napapansin nyo rin, mayroon tayong highlight na background natin which is ito yung ipapamigay natin at saka yung hindi pa nakat. And also warning po sa lahat ng sumasali or sasali sa ating giveaway, make sure po na follow the full mechanics which is nasa video lang. So link on the description below kung paano ba sumali sa kasikad giveaway natin. And again, this is Dan, your kasikad bisdak. See you in the next video. Maraming salamat po and daghang salamat. Peace mga kasikad.